Biglang namutla ang mukha ko, nanginginig, tumindig ang balahibo. Gusto kong sumigaw, gusto kong tumakbo, palayo. Hoy, meron ako nakita, isang babae na nagpapakita sa kusina tuwing gabi. Yeah, wala niya ang dating, okat-okat, nakakapraning. Ako'y kinabahan, dahang-dahang nilapitan. Mula sa likod, bigla ko sa sinugaban. Ako'y napahiya nung nakilala ko kung sino. Sinanay lang naman pala, akala ko multo. Parang masulit, kahit mainit, sure ako mag-ibig. Puno na Sabi, mag-isasakwan kung ano ba naman ito. Sa gitna na ang dilim, kabado na naman ako. Sa aking paligid, pero nakatitig. Okat-okat, ako ay nanginginig. So ako'y tumahimik at ako'y kinabahan. Tumaba mula sa kama ko, dahan-dahan. Sabay ko sa ilaw at bigla kong pinuksan. Salamin na pala, buti na lang. Isang panaginip, asong makulit, picture ko nakakabisit, natulog pa ng pangin. Lahat sa